Hey yo, what's up mga paps? It's your boy Winchester. And for today's video, usapang engine bay cleaning and kung paano ko napakintab yung valve cover ng aking sasakyan. Ayan. So, since maraming nagtatanong kung paano ko ba napakintab yan or paano ko ba nalinis, kasi yung itsura niya dati is ganito. Yan. So, hindi siya makintab. Simula na makuha ko sa first owner. Unti-unti, nilinis ko siya. Gamit ako ng degreaser. Yan. So, marami namang klase ng degreaser sa Lazada or sa Shopee. Bili na lang kayo. Tapos, spray gun. Tapos, syempre, basahan. Tapos, syempre, kapag may si degreaser kayo, gagamitan mo ng paintbrush or toothbrush. Tapos, ito yung pangbanlaw. Yan. Garden sprayer ata tawag dito. Unti-unti ko siyang nilinis yung engine bay ko. Masakit sa balakang, mahirap. Pero yung technique kasi, yung gagawin mo muna part by part ng engine bay kung ano yung lilinisin mo. For example, dito muna sa part na to, sa side. Tapos dito sa may harap. Tapos dito sa may banda dito, tapos doon ka naman sa gitna. Yun din yung nakuha ko kay Chris Fix. Alright. At kapag lilinisin mo engine bay mo, be aware dun sa mga electricals or sensors na hindi pwedeng mabasa. Pero yung mga tinakpan ko kasi is gaya nung sa camshaft, and then dito sa may mga injectors, tinakpan ko yan. And then etong socket ng ignition coils para hindi siya mabasa. Tapos ang paglilinis, kung hanggang saan lang muna yung kayang abutin ng daliri mo or ng kamay mo, gamit yung paintbrush or toothbrush. Yung valve cover naman, paano ko siya napakintab? First na ginamit ko is eto, yung steel brush. Ayan. Ginamit ako yan. Manipis yung ginamit ko na steel brush. Ayan, nabibili lang yan sa hardware. Tapos, nung malinis ko, ginamitan ko siya ng liha na 1,000 grip. Madali naman siyang linisin, nga lang medyo komplikado kasi nga sobrang busog ng engine bay ng Ford Lynx. May mga part na talagang masikip. Ayan. Pero kayang-kaya naman. Kayang-kayang abutin or dukutin. Ayan. Tiyagaan lang din sa paglilinis. Alright. So, ayun. Wala namang masyadong sikreto sa paglilinis ng engine bay. Bale, sipag lang, tiyaga lang. Tapos, syempre, do some research muna. Manood muna sa YouTube kung paano ba talaga yung proper way of cleaning the engine bay. Kaya DIY engine bay cleaning lang yung ginagawa ko kasi takot ako na magpa-engine wash. Kasi merong mga ka-flip na after magpa-engine wash, nagkaroon ng problema yung engine nila, ayaw mag-start. Hindi na patuyo ng maayos yung alternator, sa may starter or whatnot. Yung mga ganong issue or kaso. So, ayokong magpa-engine wash talaga. And for me, satisfying naman kasi ako yung naglilinis ng engine bay ko. And goods naman yung result. So, ayun lang. Kung paano mo pakikintabin yung valve cover gasket mo, tiyaga lang sa pag kuskus ng steel brush at paggamit ng liha na 1,000. Ayun, tsaka yung intake manifold, ginamitan ko rin itong steel brush para mawala yung mga libag-libag na naipon. So ayun, ngayon, di pa ulit ako nakapaglinis ng engine bay. Hindi ko pa nakaskas ulit ng steel brush yung intake manifold. So, mapapansin nyo naman, medyo maalikabok yan. Iba lang sa camera kasi may sinag ng araw or liwanag. And ayun, so hanggang dito na lang yung video nito mga paps. And if you're not yet subscribed to my YouTube channel, please consider subscribing. And don't forget to hit like, comment, and share this video. Peace out.